Nakatanggap naman ng karagdagang tulong ang mga nasalantang residente at pamilya na may totally at partially damaged na bahay dulot ng pananalasa ng bagyong Uwan noong nakaraang taon. Sa ilalim ng Emergency Cash Transfer Program, ipinamahagi sa mga pamilyang may totally damaged na kabahayan ang tig 10,179 pesos habang tig 5,265 naman ang pinagkaloob sa may mga partially damaged na bahay. Kabilang sa mga benepisyaryo ang mga residente mula sa Bagulin, La Union at Bolinao, Pangasinan. Ayon sa tanggapan, nagsisilbing karagdagang tulong pinansyal ang ECT upang suportahan ang muling pagbangon ng mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Bahagi ito ng patuloy na pagsisikap sa pagtitiyak ng mas maagap na pag-atid na ayuda sa mga nangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.